warranty. Okay na yan. Ganyan mga lalaki. Usapang lalaki. Hindi na kailangan ng warranty card. So, pakita mo yung ano niya. Ibang klase yung adapter. Wow! Parang power bank. Kala ko nga power bank eh. Yan. Asus! Oh. Yan yun. Asus! Ito nga ang warranty card, oh. Card ba yan? So, Notebook yan eh. Ayan, nakalagay, oh. Notebook yan eh. Card ba yan? Ito ang ulam namin for tonight. Sinigang. Sarap. Good evening, guys. Kakatapos ko lang kumain. Tapos, nag-moisturize na rin ako ng skin ko. Share ko lang. Ito yung ginagamit ko. Sekisei Herbal Gel. This one. Bigay siya ng sister ko from Singapore. Sobrang ganda niya, guys. As in, kasi usually pagkagising ko, sobrang dry na talaga ng skin ko. Pero ito talaga, hanggang umaga, hindi nagda-dry yung skin ko. So naturally, I came up with a plan. I created an anonymous blog where I made several posts about those girls. I would write them in a very snarky and sarcastic manner. I even found that infamous video of the girls singing. I shared it in our school Facebook group. And the results were Bunso ko. Ang cute-cute ng bunso ko. Humihilik siya, oh. Hindi natanggal yung hilik. Pa-check up natin to. Sobrang lamig na aircon, Papa. Nasaan na yung remote? Ayan. Kakatamad. Ang sarap humiga, no? No? Sarap humiga lang. Lamig. Lamig ng panahon. Kakatamad gumalaw. Yung asawa ko kanina, hindi nakakain masyado ng sinigang. Kasi sobrang asim para sa kanya. Kasi kami ng panganay ko, mahilig kami sa sobrang asim na sinigang. Sarap. Sarap. Yan. So, parang kami lang yung makakakain ng sinigang. Sarap kaya. Diba? Asim. Ano mas maasim? Kilikili ni Anding o yung sinigang? Yung sinigang. Yung sinigang. Sarap ko yun. Ikaw na lang mamaya, Papa, ng first impression mo dun sa laptop. Kasi mas may alam ka eh. Wala akong alam sa laptop. Ikaw na bahala. Yung laptop. Ilalagay yan sa laptop. Tapos, sa top ng lap, kaya tinawag na laptop. Itatap mo. Ay, Ay, tapos, papakita ko rin, meron pala akong in-order. Kalimutan ko kung sa Shopee or sa... Papakita ako dyan, no? Ha? Sensor. Saan na yan, Papa? Yung teeth whitening. Nawala. Mabigat yung camera, ah. Wala na, magulo na yan. Ha? Magulo na. Hindi, okay lang yan. Wait lang, hanapin ko. Tapos, ito rin, guys. Gagawin ko rin ng review to. Yung Zoeana Naturals Wash That Brush. Hindi ko mabasa. Yun. Ito. Yan.
Advanced Teeth Whitening Strips. Subukan natin to. Pag promise, gagawan ko to ng review. Diba, Papa? Yan yung mga abangan natin. Sa Saturday, kaya gawa tayo ng parang eating video. No? Ano kakainin natin? Ano kakainin natin sa Saturday? Fast eating challenge. Coke ako, Coke. Coke. Fast drinking challenge yun eh. Hindi naman eating yun. Muyain ko. Meron na ako napanood kanina, yung naisip mo nga, di ba, Coke yun, 1 litro. May napanood ako kanina, Milo naman. 1 litrong Milo. Ganun din, iinumin niya. So, ito guys, ito yung in-order namin kay Gigahertz. Oh. Pwede yan. Bag. Pakita mo, Papa, kung ano yung Kung ano yung Ano yung laman ng box? Ano yung kasama niya? Magkano nga natin ito nakuha, Papa? Nakalimutan ko na. 65, pero in-upgrade natin yung hard disk. Yung SSD para mas mabilis mag-boot. Nag-add tayo additional 3,000. All in all, 68,000. 1,000. Pero ano yung luma niyang Anong tawag doon? Wala, hindi siya SSD. Hard disk ba tawag doon? Ano yung dati niyang hard disk? 1 tera. 1 tera. Wow. Yung dati yon. And then yung bago, Ano dati? yung luma niya, yung 65,000. Di ba nag-upgrade Oh, tayo? nagdagdag siya ng 240 GB para dun sa... So, 1 tera na plus 240 GB. Tama? Tama. Yung dati, 1 tera lang. Ngayon, 1 tera plus 240 GB. Okay. Wow, ang ganda! So, anong model yan? Anong model? Asus FX505G Okay, tapos, yung ano niya, Bali, ano to? Kailangan kodigo. tapos share mo rin, Papa, yung yung graphic card, tama ba? Ito yung order ko eh. Ito yung specs. FX505GM BN268T. Specs ng graphic card. Bali, i-Core 7 na siya, 8 Gen. Okay. GTX GeForce na 1060, 6GB yung video card. Video 1 card. terabyte hard disk, 8GB memory, Windows 10. Windows 10 na rin. Wow. Tapos, free na yung bag. Diba? Red. Sana pala humingi tayo kay Eric ng mouse. Mouse to. Laptop eh. Siyempre. Paano mo ilalagay yung mousepad mo sa lap mo? Diba? O pang CAD, pang drawing. Touchscreen na to. Touchscreen yan? Hindi ko alam. So, ito pa, may kasama pala siya, oh. So, Notebook. May libreng notebook. Anong notebook? Hindi. Saan yung niya, warranty card? Walang warranty card. Anong walang warranty card? Yung salita na niya yun. Okay na yun. Anong salita niya? Siya nagsabi, 2-year warranty. Okay na yun. Ganyan mga lalaki. Usapang lalaki. Hindi na kailangan ng warranty card. So, pakita mo yung niya. Ibang klase yung adapter. Wow, parang power bank. Kala ko nga power bank eh. Yan. Asus! Oh. Yan yun. Asus! Ito nga ang warranty card, oh.
Card ba yan? Notebook yan eh. Ayan, nakalagay yung... Notebook yan eh. Card ba yan? Ewan ko sa'yo. Yung card yung merong ano. Pero yung... nakalagay nga, warranty card. Oh, notebook yan eh. Mga syunga-syunga din talaga mga tao. Ayan oh. Walang nakalagay Dires. Walang happy birthday. Paano naging card yan? Ewan ko sa'yo. Paano gagawin dito? Your PC ran into a problem. Nah, may problem agad. Sabi? Hindi na. Sabi na. Ay! Oh, preparing to automatic repair. Oh. Bakit ganon? Hindi na shutdown na maayos. Kailangan ba natin ito i-register online para dun sa warranty? Hindi na. Kasi meron dito fill up Hindi, ang warranty natin kay Gigahertz eh. Asus Siya ang Warranty service. Information Form. Siya ang service center. So siya na bahala. Okay. Ganyan mga lalaki. So yung free bag na to, more or less, how much kaya mabibili ko sa labas? Ba't bebenta mo? Hindi. Curious lang. Ewan ko sa'yo. Walang kwenta ka, usap. Nakakairita. Nagtatanong nga eh. Free nga eh. Ibig sabihin, hindi mo lalagyan ng value. Magtago na lang. Mawawala yan. Doon ko nga itatago. Mawawala yan. Hindi. Meron ako lalagyan doon ng mga sa cabinet. Siyempre, alanganin tago mo pa yung box. Huwag mo masyadong galingan yung pagtago. Baka pag kailangan mo, hindi mo na mahanap. Ayaw sa'yo. Ikala ko, dinagdagan niya ng GB yung, anong tawag yun? Hard drive? Mabilis na yan. Isalagay na yan. Ba't ang tagal open? Kung hindi natin upgrade, mas matagal pa. Bukas pa maglo-load yan. Hindi nga. Hintayin mo. Ayan nga, oh. Lagi nag-repair. Wala. Epic fail. Ganyan, oh. Ulit na naman siya. Tawagan mo nga daw siya. Oo, na ito galawin. Wala kang susulit. Hintayin natin. Pag lumabas ulit yung screen na yon, ay, yan. Picturean mo. Saan na yung nga. cellphone ko? Hindi, yan. Baka nag-overheat. Sobrang bilis. Tawa ko sa'yo. Yung cellphone ko. Saan yung mga fan ito? Ito yata yung fan eh. Ito. So, hindi sa ilalim. Wala. Which is maganda. Pwede mo na siyang ipatong talaga na Advanced option. Continue to Windows 10. Baka may sira na yun. Dahil kinontinue mo, hindi na repair. Hintayin natin. Testingin natin mamaya. Hindi, kasi sabi niya may kailangan siyang i-repair. Hindi nga Na-repair na niya. Na-repair. Continue nga. Tingnan natin. Pag hindi mag-load. Ayaw talaga. Picture. Get. Baka hindi lang tayo marunong. Ito, nakausap na namin. Ba't yun? Kausap na namin yung supplier. Papalitan nila bukas. Magsisend sila bukas ng bagong unit. So, bukas ulit. Oo nga, sayang. Excited pa naman ako. Tagilid pa siya. Anyway, okay naman kasi papalitan naman nila ng bago eh. Diba? So, Ano, ni-restart namin, ni-reset. Problema, ayaw magtuloy na. Kita ba? I'm not sure if it's kita. Sabi, your account has been disabled. Please see your system administrator. Kanina may error, so ginawa namin, ni-reset namin. Pero, Wala pa rin. ganito lumalabas. So, anyway, before matapos yung installation, nagsabi naman na sila na papapalitan nila bukas. So, okay pa rin yung at least okay yung service nila. Maganda, mabilis yung action. Tsaka, dun kami palagi kumukuha guys kay Gigahertz. Okay talaga sila. Ano lang, Mabilis silang kausap. through message lang,
kahapon. Ngayon, deliver na agad. Deliver na nila agad. Yun. Siyempre, normal lang naman na minsan, di ba, hindi maiwasan. May factory defect. Importante, Yung after sales service. yung after sales service nila is maganda. So, yun. Puntahan ko muna si Bunso. Umiiyak. Puntahan ko muna si Bunso. Tapos, Papa, coffee, ah. Puntahan ko muna si Bunso. Oh, why are you crying? Why are you crying? Gusto ka niya mamasyal. Pause mo na. Pause. Sige na. Wow! Wow, pogi! Cute! Eat ka na? Eat na tayo? Eat na? Shit, pogi!